Hi, kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Ako po si Doc Rico De Guzman, isang OBGYN, isang uri ng doktor na nangangalaga sa kalusugan ng mga kababaihan. Ang pag-uusapan po natin ay ang tungkol sa instruction sa pag-inom ng trust pills. Bago po tayo magpatuloy kung mahilig po kayo sa topics about women's health, apat na kahilingan lang po. Like, share, subscribe, and follow. Karaniwan, may nakalagay po na papel na may lamang information tungkol sa produkto nila ang bawat pakete ng pills. Medyo maliit nga lang po ang pagkakasulat. Ano ang laman o contents ng Trust Pills? Number one, Ethinyl Estradiol, isang uri ng estrogen. At number two, Lebonorgestrel, isang uri po ng progesterone. At number 3, ferrous fumarate. Isang uri po ng iron supplement. Ano po ang laman ng tableta kada pakete? Unang, 21 isang tableta ay may laman na ethinyl estradiol 30 micrograms at levonorgestrel 125 micrograms. Yun naman pong huling pitong tableta na kulay brown ay may laman na ferrous fumarate 75 milligrams. Sino-sino po ang pwedeng uminom ng trust pills o saan po ba ginagamit ang trust pills? Number one, mga ayaw magbuntis. Number two, may dysmenorrhea. Number three, malakas na pagdurugo. And number four, premenstrual syndrome. Kailan pwedeng simulan ang pag-inom? Ipinapayo na simulan ang pag-inom ng trust pills habang may regla upang masiguro na hindi buntis ang pasyente. Kung ang pasyente naman ay siguradong hindi buntis, maaari niyang simulan ang pag-inom ng trust pills anytime. Subalit, kailangan pa rin ng sexual abstinence sa loob ng pitong araw matapos magsimulang gumamit ng pills. Simulan sa tableta na may markang number one at sunda ng arrow o direction sa mga susunod na araw. Ang talab ng bawat isang tableta ay 24 oras. Kaya dapat ito ay naiinom ng humigit kumulang parehong oras kada araw. Kapag naubos na ang laman ng pakete ng kasalukuyang ginagamit, ay simula na agad ang susunod na pakete tumigil man ang pagdurugo ng pasyente o hindi. Karaniwang duduguin ng pasyente habang umiinom ng brown pills. Paano naman po kung hindi dumating ang dalaw sa huling pitong araw ng pag-inom ng trust pills? Kapag naubos na ang laman ng paketeng kasalukuyang ginagamit, ay simula na agad ang susunod na pakete dumating man ang dalaw o hindi. Kung makaramdam ng signs and symptoms of pregnancy, ipinapayo na mag-pregnancy test ang pasyente. Paano kung gusto nang itigil ng pasyente ang pag-inom ng trust pills? Pwede bang basta na lang huminto sa pag-inom? Kailangan pong maubos muna ang laman ng pakete upang maiwasang duguin ng malakas. Paano ang gagawin kung nakalimutang uminom ng tableta? Inumin agad ang laan na tableta sa araw na iyon as soon as maalala ng pasyente. Paano kung lumipas ang isang araw bago naalala ng pasyente na nakalimutan niyang uminom? Kailangang uminom ng dalawang tableta ang pasyente sa tamang oras. Tumataas ang tsansa ng pasyenteng mabuntis kapag dalawa o higit pang tableta ang nakalimutan niyang inumin. Paano ang gagawin kapag dalawa o higit pang tableta ang nakalimutang inumin? Inumin na lang po ang pinakahuling tabletang nakalimutang inumin. Pagkatapos noon ay sundin na muli ang schedule. Kapag naubos na po ang lahat ng natitirang dilaw na tableta, ay hindi na kailangang inumin pa ang nalalabing pitong brown na tableta. Simula na agad ang pag-inom ng susunod na pakete. Ang pinag-uusapan po dito ay yung mga dilaw na tableta kapag nakalimutang inumin. Kapag ang nakalimutan pong inumin na tableta ay brown, wala na pong problema at hindi na kailangang maghabol sa nakalimutang tableta. Katulad po ng nasabi natin, ang laman po ng brown na tableta ay ferrous fumarate at hindi hormones. Kapag higit sa pitong tableta ang nakalimutang inumin, ay inumin ng tabletang laan sa araw na iyon itapon na ang nakalimutang tableta. Ubusin ang natitirang dilaw na tableta, pati na rin ang pitong brown na tableta. Ano po ang mangyayari kapag maraming nainom na tableta ng trust pills? Wala pa pong nabalitang namatay dahil sa nag-overdose po ng trust pills. Maaaring makaramdam po ang pasyente ng pagsusuka at labis na pagdurogo. Sana po ay nakapagbigay ako ng dagdag na kaalaman ukol sa pangangalaga ng inyong kalusugan. Iniimbitahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking YouTube channel para parati po kayong kasama o kabahagi sa ating mga susunod na talakayan at at hanpo po kayong makakatanggap ng ating health tips. Kaya like, share, and subscribe na po kayo and be a part of our growing community. Subaybayan so bayan at panoorin din po natin ang sagot ni Doc Rico na kung saan ay pumipili po tayo ng mga tanong sa ating FB page Doc Rico Health Warriors at ating sinasagot at ipinapaliwanag para sa kaalaman ng mas nakararami. Hanggang sa muli po sa ating usapang kalusugang pangkababaihan. Ito po si Doc Rico de Guzman, laging tandaan ating pangalagaan, ating kalusugan.